kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulog jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Okay, hintay ka rin, Rugyan, papagay mga ibasa na ito, ipakasalitaan, iti kalman laeng ni Juan nga napoluan, nurse kuno, sa gudayan ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta imbes ko bang ituludnak ni Bobby sa Jabalay mi iti Riverside dito lawag. Ngam inyawit nakmeten manong nemi dito balay da. Nagloganak ini tricycle ng paspasada na tamay sa nga tricycle driver ni Bobby. Idinto ta siya ket estudyante at third year college kon itis korsok nga nursing. Naka-uniforme ak pa manong nemi. Iso nga dito sa agak, iti sidecar, iti tricycle, iti Bobby. Kimita da, iti ayan mi. Nanang na siguro. Dayjay kumit kita. Handa ka ba gaya ba ng babay? At dapat lang, ginatang mo nga pangarabi na awan ti maluto. Yung unang, at daginatang ko, daginatang mi. Dagam sa nga ili tayo. Ni Joan, ninanang ko. Yung masadegak met manong nimisak agbano. Agmano akmanana. Kayat mo sawan, nubya na ka ni Babe. Una na. Ay, kinabay ka rin kasi mort ka kang kuwan. Ay, itulod na kang tumatlang. Una na. Alala na, sumunod ka nga rin. Pag-iso na, kit mabisig ka no ni tatang mo. Nalala, isa rin ko ginatang nyo na ginatang yung naluton nga makan, masida. Ay, desara ka, ay, ibaga mo, ay, Bobby, pag desara mo, nagiti ka adim. Alat, mangantay ka rin. Ibabalay mo, feel at home, balasan ko. Joan, nakapinbitas ka, balasan ko. May bagay ka na uniforme. Nursing student ka. Una na. Anong tawo mo? Anong tier mo? Third year. First sem pa lang, third year. Ay, sakas, si Murto yung kinibabi. Orakit itulod na tumit lang na. Ay, itulod na ka. Para makita, itulod na ka. Sumut na dating karina na. Alawan. Feel at home. Wala na. Naginasar ka nga rin tayo. Yung may dasar ti makan manon nemi nagpagata pa lang kanyak ni Bobby. Papanam? Ang tawa siya gurore kanyak di talikod. O yan, di ka makikindaan. Ninanang mo ito. Baka mo kailatan. Pilat ho ma, Joan. Iso ni ading ko, duwa nga babae nga ading ko. Sa siyak ti inauna ko na. Kubang inauna nga umpay asawa na. At duwa nga inauna nga manangit kan manungin at asawa dan. So nga tal-talo kam lang anak na pa lang sa nga nag-asawa. Ni tatang kumat. Kuha. Pa extra lang. Awan ti para namin tayo trabaho na. No, mampay kita. Mahop obisina ang saan nga diretso. Kontraktual lang no. Kapag ganaskin nga bagang pa kita. Kontraktual ako no saan. Ito ka tao. Alam, masensya kayo na. Alala, magandang nga rin. Inak pala dito likod, agur-uray na sa jay. Po, At dapat sa nga ilim, uminom ka pa lang, mate. Di ka mo ba at arak kan to. Pagpaimas to ti panangan, tatang. Panangan lang. Bagay-bagang pa, pagpaimas ti romansa. Shhh, tatang, mate. Sige, Joan, pila to ma, mangang kalatan. Manong nemi kaslag babawi ako nga si Murot.
Ti amo kami nga talagang itulod na kiti balay. Daw nga kik no apik sa balin ti pangiturungan na. Inta pala dumaos sa di balay, tayo amo ka kadagiti parents ko, kin kakapsat ko kunana. Nanumula yung manunay ti kasasad agsipod tagagangilang ti balay da. Kas nangig ko, ang awan ti tempura o awan ti permanente nga trabaho, ti amana, ti inana nga ta, anama ti trabaho na. Sa digit dudwa ang babae nga kapsat na manunay min, no jak mariro, dada pa lang ti high school. Nakamisuod da. Kasi lasang ko may imas ti mangan, numampay paboritok, di ginatang na nga si daen mi. Lamangan ka malasang ko. Ay, wanda ta. Third year college kan, wanda ta. Kahit kumustamat ti pamilya, maestro ni tatang ko. Ni papangko ko na ko mga. Ni arod mamang mo, ada isuna sa abroad. OFW. Wanda ta. May tibiyag yun Manukin mat kakakabsat. 5 kami. Siyak ti burdak. Siyak laangan ti sampay ka nakapaggraduar. Kaya naumpi asawa na. Kumusta mo dagiti kakabsat mo nga eh. Naggraduar da amin. Ada engineer. Ada accountant. Ada mat doktor. Kaya ada architect. Basta. Siyak lang nakot nurse. Kahit na kanong alan ni antik sa California. Sa dito pagtrabaho ako. Kahit mo tagbalin nga nurse. Wala ta nursing ti kurso tata. Agbalin ka nga nurse. Uwan tata. Nurse kuno. Oy, talay bagbagam siya kalaklakay. Anda nga nurse kuno ko yung bagbagam. Makapagrador ka nga tabalasang ko. Kit simurot ka mo ten kiti babi. Tata men, itulod na tumit lang. Ito siya ito itulod na ka. Kaya mamam, ora itulod na ka. Tikas ito nga kinaalis to. Na simurot ka, iti lalaki dito balay. Iti aking balay. Di ba nagkunak balasan ko kat alisto ka. Ano nga alisto tata? Nalala, mangantay, di pas nagtimangan. Kaya no talaga kayat mo, tagbaling nga nurse. Ha? Ora anyat araramidin ni Bobby. No sa mo kayat, awan ti maramid na. Tila pagbagamot laklakain. Kaya gusto mo ko na. Kas laking kayo di bakit? Iti isang pat kamat sa jabalay. No tamo kayat hindi, ano ba't maramid ko? Jesus. Mangantay din. Wala mangantay yun. Timulo nga ka naginawa nung name alos si Isanak. Tatsak makasukat. Ako man nga rutin tukot kong arwate. Ngayon di madlaw man nung name ti ina ni Bobby. Kaya mo tagsukat. Pabulutan ka pa na't bestida. Alam mo na. Alala. May karot. Sumunod ka silad ming agasawa. Tadi ta kang sukat. Ikatim na ito ng formem. Tayo pabulutan ka ti bestida. Hindi makasukata kon manon nemi na panak di manon iti likod. Talo nga lalaki ti kadwa manon nemi ni Bobby nga giinom da. Agkakatawa da. Ay, mga kasin, mga partners. Mamuk ka na kayo natin pintas nga nubyak. Pag-arop ko ni nanang mo data. Sabi ka na. Dahil samot. Bado ni nanang mo data. Ang suot na. Impabulod na. Hawang kami pagsukatan. Mo rin man may nakabinsida. Makina nilapsap na. Nakapudpo daw. Stainless. Nursing student. Nakasuswerte ka, Bobby. Nakapimpin na stinubiyang. Kasi nakunak ka na kayo tayo. Listo lang. Ano nga listo lang yung magbagang? Amom ading ilas-lastog na ka ni Bobby. Makipimbinos na kayo na kami. Wala, tila, ano mo kapin ako? Tila, bagbagang mat para. Ano tayo yung pakipimbinos na manong? Makipimbinos na. Nga, itiday doon ka nung rabi ikat maka-iskuriso na. Ha? Pa-iskuram ka no? Haan, tinagtulagan mo itulod na. So, nga barbarte ka. Tapos na may tulod na. Nalpasa kon nga nangan. Kumakit, umaykan, itulod na kon.
Hindi ka, nakasukat ka lang araw dito bestida si Karen, sweetheart. Tumigatan. Ha? Nakadukon din mino. Nagayat mo nga mga disgrasya, ha? Wala naman sangkot. Saan din mo nga? Hanang kagawin. Kaya baka mo ito tumigatan, ha? Matandang laki-laki na papang. Diyos, Bobby, please. Tumigatan. Oh, Bobby, please. Nuti mo kaya, sumabol lang sa bali pagluganak dito eh. Basta makawid sa Diyos sentro. Makawid sa Diyos balay. Nagsubli akit ko nagmanong nimi. Nana, agawid akon. Kat, itulod na ka ni Bobby. Di namat kaya. Sino nga ba itulod ka? Yung mapanak kaguri tilugan ko. Awa ng balasan ko, ti maoray mga lugan dito lugar may. Iti kasto yung oras terabi Mangkitak ti sa bali nga mabaling nga mangitulod kanyak. Nga tapat nga may mesa tricycle dito eh. Kat sa daratakan ka. Nga araw din, dita kwarto ta isuot mo mala dito for mem, ta batim ta duster. Napanag nagsada manong nemi iti kalsada nga posible pagnaan ti tricycle wano anya man paglugan ng awan na talaga. Adala kita ilugan manong nemi nga mabaling ko para. Hindi naman tagsardeng tadamat lugan na. Damay sa nga lakay manong nemi. Nagkapoy ti abagatan. Abibalasan ko, papanam, Jay Sentro tata. Awan ti maore mo, lugan dito yun Tata, awan na ti mabaling nga rakilaan dito nga tricycle. Tikas ti nga oras agad, basulid dan Kaya hindi kita driver da agad, nakainom dan. Tapi nga nagkapamaya, yung bagak manong. Ni Babe, kaya so kumat makitulot kang kata, tricycle driver, benso na. Hindi na ganot kayatan ta, nabartek ka matin tata. Lagat na, agore ka, uray ba, barbareng no, at agpadaya, ngawang kargana. Manong na iminikidak ti oras si tiralok, kalas 10:30. Kaya tawag ngayon ko ang darunutor tricycle manong na iminigapo iti amyanan. Ala, sabi ko man Diyos ko, tawan kargana. Hindi makitak manong naming awang karga ti sidecar na tada silot sidecar. Awang kargana nga talaga. Para. Nagsardeng manong, pamanamading, Bobby? Bobby, itulod na ko na please. Tunbigatin. Bobby, please. Please, Bobby, please. Tulod ka? Sige. Hinta ka rin. Agpeso? Abay, gangawak ko mga kadne. Agpadpadayatan. Alakit, nabartek kan samet. Huy. Sabar pagituro nga mo. Madisgrasa tan samet. No problem. Magdanagam. Kayang-kaya. Bakit yamanak manong nemi tayo pailin akbit lang. Ti makadakas manong. Insurrect naman ti tricycle na ti compound ti may isang hotel. Ala ka. Saan dito? Dito ita. Di mo kahit sa dibalay. Sa bagay. Saan tangag plaster sa dibalay? Iso na dito ita. Oh my God. Bobby. I love you. Joan. Saan ganda mo baybayan? Naglagay pa mo nagbasbasa. Kawan. Nung pagkaligan naman si Kugag, hindi kasar ka. Kasan nga rin di ba nagbasak? Di, anak mo, samo tituloy nagbasak. Di namin mintas no saan talangin nga ramin din. Oh my God. Listo ko mga ket-ketak manong naming mo. Nuguyudan na sumurot mo. Naku, kunak man laing numaliklik manong saan ko mapailarompeng mapasama. Ngayon kasano nga maliklik kakit ne, nakastrik kami ni Tuneg, ti kwarto ti may isang hotel, kit aguk-uksuba ni Suna.
Nakita kong tiki na macho naman. Inikat na pa hindi short na. Kat kastaon ti pa nagdisbisuulen manong nemi ti brief na. Kaya sumatikit kita. Sana kit inruar ngayon pakita. Ha? Come on. Bobby. Siya mo di ba nga mangikaterawatan. Sa ako amalan na kiti lips mo. Katarak ka. Awan na tayo minumak. Nagbarat bibig mo, Bobby. Bobby. Oh, Bobby. Oh, Bobby. Nagbarat ita kulap mo mga iayam ka na kiti mansanas. Oo. Bobby. Oh, Bobby. Oh. Gastaw na yan, Manong Nemi. Di pa nang lailo kanyak ni Bobby. Wan, inikat nan nga namin pinsan tita party bagi. Agraman ti pantik, Manong Nemi. Inamalan naman hindi kiti legs. Inamalan naman hindi kiti bibig ko, Manong Nemi. Sana inrapin nga inayayam nga minasahe hindi kiti duwaman sanas ko. Nga ti may sapay nga imanakit adda iti baba manong nemi kudkudkudan na narasay nga kalendaan sa napiritan manong nemi ti perlas ko. Oh, Bobby, oh, Bobby, nagmayat, Bobby, oh, pudno nga, ti istorya na kita nakapatasin nga kaskolak, nagmayat, oh, Bobby. Gabot na madlaw na manon nemi nga tilad at pangikamak ti imak, pasaray ti ulo na, pasaray ti bukot na, pasaray ti inalan ti may nga imak manon nemi sana impaggam ti kubra na. Nagtang, nagpa, oh. Pakayat mo kanin. Ha? Kayat mo? No, istoryada, doon na kita nakapadas. Padasamet. Sige, bumaba ka. Babam ti ulom. Ora ti nakatakterak. Agparintumin ka. Sa may isak multi kubra. Ha? Bobby. Stoy ka di. Magkasta kagat-kagatin. Yaro na ta akak na. Akak anat akak. Oh. Manong nemi mang mangkulaeng tikastoy ng istoryain da. Nagilipada ka nursing student manong nemi nga nakapadasan ti amin. Mang mangikulaeng ni idi tikastoy ng istorya itat aramitak meten manong. Tembagak idi nga jak tulagi ti kayat nga siyak timangan ko na. Nga mararamitak meten manong nemi tanagmayat nga may nakinikiniten, nutnuten, kagat-kagaten. Naroon ano mangig ko ti asog ni Bobby nga kuna na. Oh, John. May sumit lang tinunguksot manong nemi tako na amang kanunubumtak iti ngiyawat ko. Indurunak manong nemi kita pag-iswa na padatak iti kama si magpat arim mabaw manong nemi in parabawnan ti barukong na iti barukong ko naglanang manindi kiti bibig mi ti barukong na isiis na manong nemi ti barukong na ti pangmasmasahe na kanagiti mansanas ko manong kawayatan aglanlanang nagiti bibig mi. Oh, Bobby. Bobby.
Sali nagkanin ti tingid ko, ti pidit-pidit ko, kat mismo manon nemi nga digidi man sanas kun ti kagaten na kabayatan nga agdakdakiwas ti maysa nga ima na manon nemi ti baba nga pirit-piritan na ti perlas, medyo isukit-sukit na ti maysa aramay na manon nemi iti ruangan ti kuweba. Oh, diya munti kaptak manong. Diyak may ladawan, tira ka imnas nga nak manikbik na. Pudno gayon ti kunada, dagidagas istorya. Oh, Bambi! Ah! Oh! Diyak man sinunoon kasano ti kinapaot manon name ni Bambi nga anday ti marukong ko. Diyak masinunoon namin ano na pinirit-pirit ti perlas. Sadyak masinunoon namin ano na nga sinukit-sukit nga kaslakayat ng karigatan nga luktan ti ruangan ti kuweba babaen ti ramay na manong. Makikiak naganas nga kiki manong iti barukong ko ken iti baba aggadgadan na iso nga saan nga makatal na ti ulok saan na pulos nga agsarday ti agkakamakam nga asok ka na reng ko manong. Oo. Kaslag sapsapul dagiti bibig ko manon nemi ti amalan kang kagaten na. Iso pagamuha manon nemi ta impisok manon nemi ni Bambi ti duwa nga ramay na itingiwat ko. Bambi, di ta ka nagpapas. Mayat nga piso. Mayat. Bambi. Oh, Bambi. Aging ka manong naming iniramid nan ti saan ko mga rumbing pailaing ti panang burak nan ti sa salabat pentaka kristal ti panang buong nan ti kristal panang pisang nan ti talon ti langit manong. Oh, Bobby. Oh. Urek lang makasangit ka pati mariknak nga sakit manong. Ewa dapat nga rin maaraminda kitrimsoo din. Nalukatan ng ti kuweba, ti ruangan ti kuweba. Simreken ti kubra, ngagdagdakiwasan ti unag ti kuweba. Nasa man tinariknak nga mapagapaman laeng, tas yung marunong manong namin nagpaito mga, oh, mami, mami, oh, yung muna tapaspasan na, kat mapahanin tiriknak, oh, mami, heaven, dito ka din di bagbagada nga heaven, oh, mami. Manong nemi arik na binukodan mi tiragsak iti day di nga nagpatnag. Kaslak lamakan manong nemi nga nakaimas nga nakaidasari ti dulang ni ayat. Nakagat-kagaten kinikiniten tagikwaen ni Bobby. Pasaremet isut agbalin nga duha pasare isumet agbalin nga letson ta isumet ti rumaba akin raba akin baba nga may dasar iti dulang ket siyak met timang kinikinit kang kuan. Buhayin manong nemi na pasamak ti saan kumarumpeng mapasamak kada kami kini Bobby. Numuna, ta edi napadasan min, naramanan min, edi naramanakon, siyak pa yun ti agawis no kasta nga mailiwak kini Bobby. Siyak pa yun ti agbayad manong nemi ti bayadan mi ti hotel. No kasta nga awisan nagsadya balayda, sumurtak kat saan akong nga hagkad-kad no ibagana nga umiyana. Nadamat pokod na nga silad manong nemi kat ditoy. Kat kalbasan ti first sem manong nemi saan kon nga naituloy pa tinagbasa edita maduktalan ni papang nga masikugak. Joan! Ano pa mas masama ka? Dala nakan ko nga kinagura ti rusok ko papa. Imposible! Umay ka! Pa, ada boyfriend mo saan ka di? Ada di gundaway nga saan ka nga awid dito balay ngayon baga maumbihan ka di classmate mo ngayon sa di yung papapanam. Ha?
Papang, sorry, Papang. Masigog ka? Masigog ka? Sungbata! Masigog ka! Siguro, Papang. Nanalpak, tinagalabat ka tungpa, itrupak man. Manipod ka ni Papa. Kat nanto sigurado manon nemi, so mismo tigimatang ti pregnancy test. Kahit positive nga talaga. Hindi imbaganan kini mamang manon nemi, timawag tilong distan ni mamang manipod iti abroad. Pinagsawsawan na karigida kakasakit. Ti makadakas manon nemi, gabuti sakit tinakim da kanya. Pinagtalaw dak na di na oras. Nagtalaw ka! Nisudetot kinait mo! Palpasak ko mati panagbasa. Kasano pa palpas mo ba iti panagbasa? Ha? Agbasa ka nga, dakkel di tiyan mo, di ka mabain. Ha mo ba nalpas, this third year? Hanggang to ba may isang katawan? Kawanti ako kaskan ka. Kas itibilin kanyak ni mamang mo. Agtalaw ka. Agtalaw ka. Nga ro tinaaramidak mano. No di nang irubuat bigiti arawatek nga sumagmano. Sa ako napansin napol ni Bobby iti pagpaparadaan na pag-urayan ti pasahero. Nakigtot ni Bobby manong nemi di makita na nga daarwatek. Ay, pamanam? Pinagtalaw daon sa Jamalay, Bobby. Anya? Abay. Nasigo ka. Kita na nga itan. Itan? Pinagtalaw dak sa Jabalay, papanak ko saan ng Jabalay yo? Masigo ka kun. Are you sure? Ano are you sure ka magpagam? Kahit mong nag-asawa ta? Diyak pa nakasagana. Gago. Tumpay ka kahit mo. Babi! Pakibiyangan nyo rin ito. Problema lang yung tinubiyak. Sige, glukan ka. The tricycle. Glukan ka. Naglukan na. Pamanantang harod. Kinayawit ka na sa balaya. Nakarod. Tapos sa dyan na pagsalitaan na. No, saan ko kumapay akayan. Ngayon kahit kung ibagakin ka. No, iyawit ka sa jabalay. Kadagyan ka sa jay. Maanusam nga ta. Maanusak ti. Siyempre. Alangan mo't saan ka mabugar. Bungar na kaninanang ko. Dagli kakabsat ko. Pagbarinda ka katulong. Agbasbasa na ginakabsat ko, siyempre. Saan ka dumatang agbasa? Sinungorti babat-bati, no saan nga sika? Kanya. So, ang panunod ka. Sumot ka kanya? Bueno, kita sa din ako mga orti pa manak mo saan nakasumurot ka. Kit pinagtalaw dagdad papangin, mamanggo ka ba't masikugak sinikugan nak? Kapag nga yung pigsam. Kani, umaribungbungo, naglipad ka tricycle. Pare, kasla di mo kaya't nga sungbatan, ti aramid mo. Apay, di mo kaya't nga sangpat di tanubiam, di malayo. Bibiyang mo pare. Sikindan. Biyangot man di nga tricycle driver nga patak na kunak tinakam ko. Pero sumambat ka nga dito yung balay da, nemi, balay da Bobby. Inanang na, tinakapasungan ka na kami. Kaya di makita na ti arwatek manong. Huy! Ay! Saan ka na ko uniforme? Saan da bugsong mo? Anyan takit mo sawan? Anyan takit sawan na daw, ya, Bobby! Nang, masikugin ni Joan. Pinagtalaw da. Sumamay dito balay na. Anya? Agasawa ka nga din ang oras. Taapay, Bobby. At ka din aramatim nga pangikasar. Itinubiam. Pay. Itawang pay nga pulos nga orlong mo, haan? Tanda na gambalat sa tricycle mo. Sa nakadututang mo. Nga baybayadam. Sa kanang isang pet.
Ay, sino nga pangalam nga rin pangpakan mo kayong kuwana? Ha? Da kami kinitatang mo? Iti pangpalamot ka na kayo? Mangpalamot kayong kuwana? Apo, ni matigastat pa nagsasao yun, nana. Higit po naman. Oray, paspasada na nga babi, adut utang na. Tentinagan na pala tricycle na sa adut utang na. Kinapod nun, ha? Dakang pala at mangpalpalamot kayong kuwana, oray, oray, paspasada. Sa nang isang pati sa bali, papalpalamutin me. Oo, ni matin. Kaya kung magpinanunot mo malasan ko, sakbay nga impaay mo ti amin mo ti anak mi. Winarningan na kayo di may ganito yan. Inyawid na kan samet, intulod na kan samet, iti di balay da. Balon no balay yo. Ngayon nang ipananakin ka, in hotel na ka, tahamat nga nagawa, di suna. Baka masansanan nga good hotel kayo, no? Ay, sos, po, ay. Ito ti konak, kada kayo, bing. Maulit-ulit ti pakasalitaan. No, apay nga saan nga makapaggadal, di babae kada lalaki, kapot na sapad nga kayan ayat, nasapad nga agsikog, kada makasikog. Makaadumot din ti inanakit kastoon iti maribongbong di kiti karuba. Ay, talma, anya reta. Dito man, nana. Nang isang pwede ni Bobby, ti papalpalamot nga, may nayon kada kami, kita nga bali at agbalin manugang mo iso na. Sa di mo kayat nga at mabatbati ti balayo nga agistimar. Sa bagay, kasta tungpal na. Alala, dumalo ka nga rin. Sumre kayon. Kaya tata nasapa pa balasan ko, Joan. Alala, sika basitan, di mo pa nagistimar di kusina. Taon pa nagiti ka kaabsat ni Bobby. Ingkagluton. Apay naklat ka. Saan nag-agluto di balay kapag tataparluto mi. Di balay yung agad sa bali. Dito'y sa bali mait. Tanya nga roti ko na. Tap dumay ka roti palamot mi ka nagkaagad agtrabaho ka. Halan. Ay, sus, apoy. Ala, sika, babi, ay, babo na tagbaling nga asawam, agsukadin, tabapandot ko sila, tabapanagluton. Iti simrek kami iti silid manang name ni Bobby. Inarakop na. Di ka man. Di ka man. Di ka mailiw. Madi da ito Anak madi. Di ba kaya? Rinabii nga ramiden da. Saan lang rinabii? No agawid aktial daw. Iti pa nagpasadak to umayag mangal daw dito agkapanganta sa tanto man kinaan. Kalpasan ti panang pangal daw ta. Aldaw ken rabi agsibog ta. Come on. Uy, di ka man. Oo, agig ko na. Uy, Bobby. Makikit. Bobby. Gundaway, tati amin na gundaway yan, sweetheart. Tapi napanaw na kanja wala yun. Dito ka nga ro din. Tapno anytime nga mailiwak, mailiw ka. Diyod. Papi, nagkurik ka. Nangigmut yung bagay ni nanang mo. Nakagluto. Babam latan. Nora kita sa papay. Sakto nagluto. Magkapaguston talaga di bagita. Sigurado kang sikan to nagluto. Nagluto baka nalalaking sika. Sige karon Bobby, pangikat ti problema. Anda problema tanga doa. So, ikatin tareta nga problema. Sige, manso nga ron. Sige, manso. Bobby. Bobby. Ngimanta kami tikating nga anti-romansa manong nemi di matugtog. Hey! Anak ko hindi ta! Kamu na kaskaso. Sige, mapanak ko. Kuna ko!
politikas kaso. Paano ko sa tang mabitin mo, Bobby. Oh. Diablo kayo. Al daw, anak ni Diablo kayo. Hindi agluto ko nak sa bali mantaramida nyo. Hala, rumar kayo din natin sa agluto. Po niya ito nga nanang ko na yun. Talagang nga. Tsaka mo no, da surusuro, no awan, di kita naganak ka. Makaanos ak nga tamabi. Tsak langit di makaanos. Talagang nga tsak makaanos, mano. Pinagbalindak mo nga tagabo. Nang runa no kasta nga awan ni Bobby manong name iti mapanagpasada. Pati di kiti kakabsat ng babalasita manong name ikit bugarinda. Alis ito ma! Yaot mo na! Yalay mo na! O, yung na kayo, ading ko. Inaunak nyo sa kayo. Da kayo, ha? Hanggang bali nga maunan dak, basta dayawan dak kumaman. Sa paki, kunayo basit. Sa please, kunayo basit. No, amin na style mo. Yaot mo tumait lang. Sumede iso. Dito kinayat mo. Kami nga simurot ka kinmanong nasa nga kasutubram. Aganos ka, Kaya mo tutong-patumpain kayo? Hanya? Inikam-kamang ka? Tumumpa ka? Kaya pagrangasan na kagabasat? Ada mabali mo? Alitan mo ka din! Bukaw, nakasta! Kumarit! Kumaribel, kumarit di pag sinublatan na, pag tinulungan nga, pag pungot-pungotan. Sige, patasin nyo! Padasin nyo kunak, manong nemi nakaigam ako ni Tibislak. Imarmar ko kata kayo dito, kita nyo. Uno mga alak ti kayo, tapagpag-urin kayo. Awam matlat nakauni ka nakwadang buting damit lang man. Ngem no tiya, ina ni Bobby manong nemi itiya. Tangsitak uno kaapak naglaing. Magiapak ka? Palpalamutan ka? Kaya't mo, uy! Buko, nagtangsit ka, makiapa ka kanyak, ha? Palamot ka lang dito balay, ha? Ipatan nyo sa buko, kunak kayo, ipatan nyo! Tiyo ka diyan mga baka marigrig ti si Kugko, kasi naramidan nyo, parbarikadan na, di marigrig. Natangsit ka, kakamay kamkamang, di ka may nagasawa kay ni Bobby, tumangsit ka, ha? Ano'y kani? Naku, siya apo. Nabuto sana kung makaanos manong nemi. Kanayaw awak lang maragrig ti si Kugko. Saan kon nga inure pa ni Bobby wanong nemin robot ko nagitiarawat. Awan ba'y makabulan ko manong saan kon nga manusan pa niya. Napiya pa'y manong nemin di tatang ni Bobby. Di na pa inaramid ng baon kanya. Ngayon di makadakis. Ori tangsitan nak nagiti anak na imbas ko mga anawain nita saan na tatagun-uni. Iti kasi panagpinangat mi, panagkabal mi, iti asawa na, imbas ko mga ganawa, buy-buyaan na kamlat na. Nyamat hindi mo mas pasamak ko na. Hindi marabat ko na kita rawatek manong nemi, saan ko nga urayan ni Bobby ko na. Ngayon nairanamat manong nemi, nasangpat kasi mangpet, nasapang si mangpet. Pamanam, abay nakarawat ka. Ano na kita? Diyan ko maanusan, Bobby. Kidam tilakak. Apa na nanuturopam? Nanuturopam. Ni nanang mo. Apay. Pinungot-pungot na. Siyempre, bumalisak. Di namat kaya ti paati. Sungas ta. Tapi kami bimalas ka. Tanan siya kayo mo ito. Itayak lata ti ulo ko. Itayak lata ti rupa kon. Paano di kita kakabsat mo? Ano pa panang nga ron? Makamuntan. Makamuntan na sa dito papanak.
Nakon. Kanagura ka, tulod ka. Itulod na. Imbes ko maigawid na. Di ba kaya di pa igawid? Taora igawid na, di akong kaya. Di itulod ka. Sige, aglo kang katrasikal. Tindan. Aglo kang karudan, no kayat mo, ti agawid. Unos na din naman ti kayat mo, papanan, ti tulod ka. Nagtatarayan ti tricycle manon na mi edit ang bagak kining babi pag isardeng na pailang. Insardeng namat nga paigid man. O apay. Awan ka diyan talaga ti plano. Di ka karimasya ang kanyak babi. Hindi kahit mo sawan. Awan ka dito utek mo. Di ka maawatan. Pangipanam kanya. Kaya itulot kanya bala yun, honos, baka doon si papakawanin na papang mo. Diyak lang, kaya di mamati. At ang ganti pa nagpuspuso da. Nasakit unay tinakim da. Siyak ng buradek. Siyak palat nangaramit ka na kuha na tikastoy. Amamok na bapakin ni mama. Tarigat na mamakawan. Kabaylan na kalaksitan. Di ka man kami nagananos. Abi kami nga tumangsit ka. Ang matakas di siguro, tinaramit kang kaninanang no saan ka nga tumangsit. Tanyita kayat mo, may ruma naglatag nga saan ka lumaban. Kaya sika, timat uray kung akit, digit ipulpulong ka kasalitan kumawit, tinanang mo, ibagang mga saan kasya, kastoy. Saan ibagam kung mga saan katagabo. Ibagam ko mga baka marigrig ti sigog ko. Kasalitan ko mama digiri kakabsat mo. At dapat itatang mo sa diyang buy-buyain na tanuan niya pasamak. Anong harot itatakit mo pasamak? Talaga ka di mo sa rin taulom? Unay patpatignak mo saan? Patpatig ka. Imulitek. Kasanong harot? Awan ti sa bali nga mo, no saan nga, agyang ka sa di balay, nga agad anos ka. Awan ka di apulos ti kwarto nita. Takapay. Awan ka di may remedyo. Sumapul ta ti pagkasaraan ta. Ta sadya kang agawid, sadya kang agrupuhat, nga mapanang pasada. Idad mo kanyak ti mapasadaak, ta mapasadaam, ta iso i-budget ko nga para kalata. Ken pa nagpa-check up ko. Keno, nasken doon ang agatang tan kada kiti kasapulan, kento naganakak, kasapulan ti anak ta. Sige. Ngayon padasam pa ti mo pa nagpakawan. Keno sanda ka amawat, itamit lain, sumapul at pagkasaraan ta. Kasta nga ron tinaramid mi manong nemi inlukat ni papang tiri daw ngem saan namat nga wayaan. Nga masapod yun. Pakawanan na ko man. Please, agparintumay iti sangwanan nyo. Agparintumay ko rin ang aramidem. May masat sa umiki ni mamang mo. Awan ti anak may kaskeng kanatangkin ti ulong. Diyak maunusan ti agyan iti balay da babi. Irumandak dagiti naganak ken kakabsat na. Di aganos ka iso kinayat mo gaga. Di ako mat pinanunot mo. Nakasaysay ti kasasad mo toy. At ako taulong ti ditoy. Hanga si katagtrabaho. Tilang murag mo ta mong nga labaan. Tilang silad mo ti dalusam. Ha? Do panangan. Libre. Ha? Tinaubram kita maglabat terwatam kaya nagdalos iti silid mo. Sa kalpasan na, anyat inaramid mo, napangkapatagabo, itinikodan mo masigog ka. So nagbabawawiyak nga rot papang pasubliandak mo dito saan ka mapalit? So pumanaw kayo. Pumanaw kayo. Kinunahan na kitim balibag ng indrekap tiri daw manong. Ada na pananmi kani babi manunemi pada nga tricycle driver. Pare tulungan na kami man.
O hindi mabalin mo, may rekomenda ng pagyanami. Agkasarakam ko ma. Kih, ado ang nangina. Diyan nalaka. Diyan nalaka. Ito'y balayo. Madi? Madi, nakatado kami. Sige. At kabagyak ng asawa ng awan kadwada. Medyo nalawat balay da. Alaman gayem. Ronald, please. O sige. Mabait lang nga terror ko sa tricycle ko. Tasurutan na ka. Imbaglakit din manong name tatakal tinitulong tipata ni Bobby nga tricycle driver. Mayat matigas ta. Agkakadwa rin driver. Agtitinulong dan na problema ti Maysa. Talo ang kwarto ti balay manong name samat ng nga dakkel. Agasawa manong name ngawan anak di kitinataron mi. Inlawlawag ni Ronald ti amin ket imanungod da. Gata sa direkti kusina ti pa nakakwarto yung harod balasan ko marok. Apay ngamin, nanya tapasama kami kada kayo. Hindi tamang-mangan kami manong inistoryak kada kuada. Tapag isumat idi manong nga panangan. Ket oras ang kami nga nalakam, imana din na po ikansidaan tay laklakam na kano ti pamigat da. Banyo na tatatasak tong dagluto yung tubigan. Agit luto nyo at para kada kayo, kastamat kada kami. Saan nga mabaling agtitipon tayo temporaryo pa lang, aggatang kamto pa lang kada gamit minan. Alawala. Inyusturat kada kuwata tinipasamat. Lakit aganos kayo anak ko, dito ti kinayat yo. Nasapa kayo tumit ngamin, nga naging narem. Ano sa nyo? Kadi daw-dawat yo, nga si ka Joan, nga mapakawan na kam tumitlaang, di kitinaganagkan ka. Kinagananan ka, pa-check up ka. Tabarbaring mo na tagbalin to anak yo. Isut pambaran to di kitinaganagkan ka, nga mamakawan ka na kayo. Tibagbindasan naman nun name na tudyo ni Bobby. Tad na kanyak di ba pasadaan na siyang dagigam di kwarta. I-budget kumit manong gastusak mo pa nagpa-check up. Kalpasan agatang kami di bugod mga paglutuan. Tiyak kaldero kanda dumapay. Adumat ti mabalingan at ngan tidikod manong name makalibre no natin. Bagak madlatan ganiya. Babi nga dumagaslatan iti naluton mga pagsangomilatan. Nabimbingas ti kastoy manong naming iti mabugaharak agbalin nga katulong iti balay da babi. Wait, limagaan manong naming iti kasasaad ko paano pa nagpatpa-check up aging gadim tenget kaaldawan ti panagpasngay ko. Ni Bobby palaeng tinangkuyog kanyak manong naming kadidi may pasngay kon ni Bobby Jr. Idi, tay pakiraran kanyak ti anak ko manong naming iti sumrik da, iti kwarto ngayan ko. Gusto ko ni tiragsak ko iti makitak ni Papang. Nga isu manong nemi, tinangubay iti maladaga. Papa? Ya po, ay. Nakasapsapa nga ikan na kami ti apo ko nga gwapo. Hindi ka pa nag-asawa, hindi ka pa nag-gradual. Kita damat apo ko mi akin ni mamang mo, kalagiti kakabsat mo, awan damat dito. Alala, yung ganito alanin digiti kwa. Babi, sir, papang ko na. Papang. Yung ganito alanin digiti kamit yun sa diyay pagkasaraan nyo. Tumay katon sa diyay balay. Sa diyay balay, ti pagawid naman na, kagraman na ti apo ko mi. Apo ko. Pagamanak. Agaman kami, papa. Agaman kami. Gusto ko nitaragsak ko manong name babaen ka ni Bobby Jr. Napakawan na kami ni Papa kastamatan ka ni Mama. Kahit ko na ni Mama. Ito no, umuna nga kasangay ni Junior isunto ka numiten ti panagkasarmi kaniya Bobby. Ta isunto ka no iti panagbakasyon na manon name. Tapno maatendaran na
ti Bunyag, first birthday ken ti Kasarmi. Bunyag, first birthday ni Bobby Jr. ken ti Kasarmi ken ni Junior, ken ni Bobby. Hasta nga ron, tinapasamak manong nemi. Buhayin ken idi tumabalingkon nga panawan ti anak ko, nga ni Papang manong nemi, sumat idin ti panagretiro na, ison ti mga ayawan ken ni Junior, ken tuloy kumatlaing ti nagbasa. Ken to ti ni Bobby manong nemi, tuloy namat ti nagpasada. Aging ka nakaraduwarak matlaing, ket sandan nga ibagbagang aners kuno. Talagang aners. Tanairwar ko ti port ko, manong nemi, ket kastaw ni tiragsak mi, kapag tinadanak mo ti dagos iti nagtrabakuan nga hospital, babayan di tulong ni Papang. Inagdama manong nemi, talon, dagiti bunga mi, ken ni Bobby. Ni Bobby Jr., hasta maten kada Laila, ken ni Miles. Intultuloy ko tinagtrabaho, manong nemi, numampay laklakad ti ikit ko manong nemi at di Australia talain na kuno sa di Australia pagtrabahuan kakas nurse inumabali manong tiyak kaya na panahon di kita anak ko dumadarakil da pa iso tiyak pagpintasan na manong intultuloy madlata ni Bobby itikagat na ngagpasada uminumet ang dito'y balay kalkalingan na laing sana kas idi manong naming nga talaga may sungsung iti inong kadagitipada ng tricycle driver. Siyempre, umaymat sumal sa rongkar, di kiti katugangak, dito'y umay da sa rongkaran, di kiti apuko da kada kami. Yung tsakayat, no awisanak ni Bobby dyan lugar da. Tsakayat. No mailiw da, di so da umay dito ko na ka. Tsak maanusan sa dyan. Kaya tsak kursunada, di kiti ipag ko sa dyan. Napiyapay na ito katugangak nga mabahay manong name ito nagpakpakawan ka nagpatpadispenser. Dito nga rin ti pagkasalita mano ginagyaman naglahon na iti anus mo nga nangibasa at sabi ko mat damit na ibatik nga adal liwliwakin pagsarbingan ti biyag kadigiti padak nga nagdengeg ka nagbuya more power to your program manong and God bless. Toy nga rin nagyaman nga pagayam mo Juan.